Tatay! Oh! Kape na! Ay, sarap talaga ngayon magkape. Kape. Ba, nagpunta pa na dyan ha. Ano yung kape mo? Kape puro man eh. Kape puro? Aba. Sige, kape tayo. Ha, dali. Ano muna ako ng tasa dyan? Kape yan. Dito. Umay, sandali lang. Mag-ano pa ako eh. Kape lang pala tayo eh. Makahabong ka ng kape, sige. Siyempre, magtimpla muna ako. Yan. Mayroon tayong init tubig. Ha. Ba? Init pa. Yung sa'yo, malamig na yan. Init pa. Oh, yan. Ha, mayroon pa tayong sa'yo, kape puro. Sa akin, oh. Mixed yan, mabali. Yan, di tayo makatulog yan. Walang magandang ano yan sa katawan yan, kape puro. Masyadong matapang. Timpla muna tayo. Kape lang pala eh, oh. Ay, balik tayo. Nadali lang, hindi ko pa nakita yung ano mo dyan. Dali, magtimpla muna ako. Oh. Timpla muna ako. Oh. Mayroon ako ano. Anong mayroon? Makumbulbul. Budbud. Suma yan eh. Yan pa paborito ko ah. Paborito ko yun ah. Ito sa akin oh. Oreo. Oreo. Sandali. Mabira ka. Papalit ka? Ito oh. Ano, paborito ko yan suman eh. Sige, palit tayo. Mabira, di wala ko nakakigop sa FX3 ko ah. Mga tupay, paborito ko suman mga tupay oh. Hindi mo na tayo magkatupay. Kasi muna tayo. Maalat ito mga tupay. Hindi naman ito kape. Maalat. Parang tuyo yan. Suman mga tupay. Uy! Hindi naman ito suman mga tupay. Binuwa na ni Kacharito ah. Oh! Pambira talaga oh. Ay, ano ba ito? Hindi naman ito suman. Di pwede ito. Pambira talaga.